mga angkol ug mga auntie, tugutin sa ninyo na mga sa tagkatahuran ng mga oras ha. Hello po, maayong gabi sa lahat ng mga nakatutoy ngayon. At binabati natin, no? Shout out sa ating mga kabisyo natin na nagtatrabaho ngayon. Kagaya ni Uncle Totoy, Yawardso. At hindi natin po pwedeng hindi natin babanggitin ang ating mga mandirigbang mga manong driver, no? Mga uncle natin at mga auntie natin na nakatutoy, no? Andyan ang mga grab driver, lalamove driver, ang ating mga konduktor kasama ng mga bus driver. Mga pasahero din nakatutoy, hello? At hindi lang yan, mga trailer truck din na lagi kong kasabay pag uwi ko. Minsan hindi na ako nakikilala eh. Kasi nga, sobrang laki nila, laki ng sasakyan nila. Maliit kasi yung sa akin, kaya gano'n, hindi na minsan nila alam, no? Kaya sa mga maliliit na mga may sasakyan, paubaya na lang po natin, no? Kasi hindi naman natin yan talaga. Hindi naman nila tayo nakikita. Lalong-lalo na pag maliit po yung sasakyan nyo. Kaya ingat lang po tayo lagi mga kabisyo na dapat nating isipin. Huwag tayong makipag-away ba? O makipagbanggaan or saan ba yan? Makipag-away sa mga mga ka-driver natin, kasamang driver. Wala kayo. Iisipin nyo na lang na may nag-aantay na mga mahal nyo sa buhay na nandun sa bahay. So, ganun lang yun. Para hindi maiwasan yung mga away sa kalsada, mahirap na po mga kabisyo. Alam na po natin yan kasi sasabihin, ay siya kasi may sala, no? Sige lang, paubaya mo na lang yan sa iba, no? Okay na lang yan. Sige na, magpapasensyahan na lang po tayo mga kabisyo. Anyways, yun nga, kaya may biyahe ka kasi gusto mo ng kwarta. Oo, Yawards, oh. So, yun nga, ang kahalagahan po ng pera po sa atin mga kabisyo, alam na po natin yan, na siyempre, kapag meron kang pera, ang pera kasi ay nagbibigay yan ng kalayaan ng tao. Na gawin ang mga bagay na gusto nila. Pag meron silang pera, kung gusto nilang mag-travel, di ba? Ang bilis lang, bumili ka lang ng ticket, pauwi sa probinsya o kaya sa mga lugar na gusto mong puntahan. Ayan, meron ka na kalayaan at nagbibigay kasi yan ng kapangyarihan na ikaw ay maging masaya. Ayan, words. Eto na, no? May pinost ako doon. Babasahin na natin ang mga senyales na wala kang pera. Eto, sabi ni MJ Entino, walang kaibigan pag walang pera. Yan, real talk mo yan mga kabisyo. Pag wala kang kwarta, wala kay diyot, ay nababawasan yung kaibigan niyo po mga kabisyo. Whether you like it or not, ha? Siguro, hindi ito yun, hindi. Wala ka pa noon sa panahon na may pera ka. Pero sa mga kabisyo po natin na dumaan na, nagkaroon ng maraming pera at biglaang nawalan ng pera, nawala na rin ng kaibigan. Lami kayang losi. Yun ang inyong mga kigol. Sabi ni Mariel Asidera, pag walang pera, senyales, tahimik, hindi makausap. Tama. Virgie Ramos sa Sutil, laging masakit ulo at laging galit. Eto pa, marami daw nararamdamang sakit pag walang pera. Eto lang, pag nagpapacheck up ka, mismong doktor, hindi rin alam. Kaya mas mabuti pa, pumunta ka na lang sa albularyong buta. Sabi ni Sonia Alingasa, bisag tag 25 centavos, daginoton kay wala na jud kwarta, ha ha ha. Real talk siguro to, na-experience siguro yan ni Sonia. Jessica Gumawon Dinyo, inaaway ang kasamahan kahit hindi inaano. Pati na rin sa mag-asawa siguro. Napansin din sa mga uncle natin, sa mga auntie natin, pamangkin, no? Pag yung mga magulang nyo, pag madalas yan, pag walang pera, no, nagkakaroon ng kulang-kulang ng pera, nag-aaway. Pero kung tutuusin naman, nai-resolve lang sana yan kung communicate lang. Sakit sa ulo, walang pera eh. Sabi ni Lebiram Villamor, hindi dapat tinatanong yan. Hindi nakakatawa. Ha. Hindi daw nakakatawa ang walang pera. Pastilan. Kahit lalaki, akala mo may dalaw. Oy, pag walang pera, ganon. Parang gidugo. Pen-pen.
Tinapa na sudaan, toy. Alam mo, mga kabisyo, sardinas yan siguro ang ibig niyan sabihin, no? Tinapa, pero yung tinapa na ihalaso na sinugba, ang sarap nun, di ba? Pero alam mo, mga kabisyo, pati nga ang sardinas, ang mahal na rin eh. Magkano ba yung sardinas? Mga 20 kapin na yan eh. Oo, itlog siguro at saka kanin, pwede yan. Sabi ni Cora Digal Baluran, bisan, walay kwarta, makasapot yun, pero bahala, igora, basta pirmi maayo pang lawas. Yaward, sama! Yun ang ating iniisip lang at wini-wish lang natin, no? Jack, pag walang pera, murag ikulata. Nogoyot, Otib, hindi naligo pag walang pera. Oy, ganun ba yon? So sa mga nanimaong pangsot, mga walay kwarta, pag sure oy. Sabi ni Eliza Florentino, ayan, asin ang ulam. Yan, tama ito, tama to, no? Asin ang ulam. Malungkot, walang gana kumikilos, angkol. Nung araw, no? Ay, alam naman ng mga kabisyo siguro, hindi lang asin, kung pagswertihin, yung mantika sa baboy, no? Yung pinakupsan, ha? Pwede yon. Lagyan mo ng toyo niyan. Ayan, sarap na. Bahog na nimos init na kanin. Wow, yawards. Ang sarap. Sa mga pamangkin natin na hindi siguro nakaranas ng ganyan eh. Pero nung mga angkol natin nung araw, mahirap talaga yung ang hirap hanapin yung pera po, mga kabisyo nung araw. Swerte lang kayo mga pamangkin ngayon kasi kahit anong gusto ninyo na ibibigay po ng inyong mga nanay at saka tatay. Saludo po kami sa mga angkol at sa mga auntie na naranasan nung araw na ganon. Yeah, awards, ganon talaga. Ang sarap talagang namnamin nung araw, nung dati. Diba? Alright! No, gusto ko pa sanang magsalita eh. Naubusan na tayo ng oras eh. Marami pong salamat, mga kabisyo, sa mga nasa lansangan, sa mga nasa kainan, nasa trabaho. Ayan, ingat lang po tayo lagi at salamat na laging kasama po ang inyong Uncle Totoy sa inyong gabi, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ang programang Totoy na Love. Daghan kay salamat, amping pirmi, kabisyo. Yawards, Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!